to kabudlay. Bala kung dapat mangin octopus, lagi ko yung damo. Naman. May tanglad, ay kami nanan. Bisaya gini siya nga manok ga. Native gini from the farm gini. Ito yung tinatawag na chicken crotons, no? Manok gini nga gatungtong sa crotons. Gindumog kung gini sa kaginay. Wala na siya. Hello, yan. May mga muyo tanay sa Ginoo kay bisan amo lang tanay daw panulay tabala kung isang demonyo ga palibot-libot sa paligid natin. Mag-pray tayo, magpasalamat tayo sa mga pagkain, no? Sandali lang kung gusto. Silent pray na lang. Ako na iya, ako magparinig-dinig pa sa inyo ng panalangin ko. Kasi iba yung panalangin ko dahil. Lagi na. Amo na sa ako, mga muyo, ika mo. Thank you so much sa 1,000. Alam, mayroon na naman ako yung 1,600 star. Thank you! Itatulong ko rin yan ha. Diyos ko, Ginoo ko, more blessings tayo. Siguro ito nagbigay ng 100. Ay, si ano pala si... Cutie Bori. Madam Cutie Bori. Hello! Good evening. Thank you so much sa 1,000 star. I love you. Iatag ko man, share ko man ito kay Maria Labo. Madam, iatag ko man ito sa bata. Kaya ginabuligan ko. Thank you, maraming nagmamahal sa akin. Nga, punta dahil. Shout out kay Madam Nita Targinti, kay Cutie Bori. Pakpak ng manok. Karo, alam, nag-iilo ako, gila. Nagkaon kong ina nag-ano ko ga turmeric ga. At namin. Ay, ko. Cutie Bori! Nabigay na 200 stars ulit mo, Diyos ko, Ginoo, tama na binili man ng ibanday. Charot. O, sige, pindot, talay yung kinako na yung kabuling sa ako, nami, gito kay Cutie Bori. Ito ka nami, pakaslan, Nangonyita po, Diyos ko, si Brianna, nako, na birthday sa September. Hello! Asudaan ko, pak-fak ng manok. Pagka-ugto, pak-fak. Pagka-adlaw, fak-sew. Na-fak-sew, mga fak. Asudaan ko, kanamit-namit, pag-blos ang fak, hindi natawag. Pak-sew. Tapos, dugangan, pasang puro pangamuyo. Kung nga ginapangamuyo, kung lagi dyan sa Ginoo, nga tagaan, lagi ko yung mayong lawas. May lemon grass pa, tayo ba lang ang mga Ilonggo tayo, mga Pilipino, no? Ang tanglad, di ba pabango lang yan? Alam naman natin na hindi naman ito nakakain. Gusto natin ilagay pa rin sa kasirula, do kagutok. Pagkandos-kandos mo daw magtalang-talang, kagabalaan mo nga tanglad na, tapos mga luya, kung kis abalaan mo nga luya na, abi mo unod. Do ginagagat, kung kis ako galingon ta. Paglin lang. Loy, okay, may pak-pak ko, shout out si... Binagbigay ng 1,000 stars yung to. Shout out, hindi ko mabasa yung pangalan. So, si Jiking, check mo no? Jericho, Jake, lumabaw. I love you. Tapos shout out na from Japan, no? Star Cinders siya. O, hindi ko mabasa yung pangalan niya, basta Star Cinders siya. Chinese, ang pangalan niya na parang simbahan. Ang pangalan niya parang simbahan na may pinto-pinto. Tapos may mga pusti-pusti. Ayan. 1,000 star, thank you so much, no? Diyos ko, Ginoo ko na ako na lang kabulig sa akon nga, abing sa totoo lang yung gaya. Amo-amo lang yung ubra ko, ako wala pa yung star gaya, manimahok din ko yung pulbura nga. Nako, gasto ko sa Manila, dahil, hindi na bahulay ko, Totoo lang, panty lang ko ga, Pag dito yung sa bahay, nagpanty lang, huwag mo itutok yung electric pan, gusto ko yung pinapawisan ko yan. Ano sudaan mo? Ang sudaan ko kuhan tinulang ang manok na daw chicken croutons ni Day. Yung ulam ko chicken croutons, yung manok na nakatungtong sa croutons, gindumog ko kagina. Kain tayo din. Ang kapayas na mit-namit. Fresh from the pan. Shout out, huwag kayo magalit sa akin ha. Kain lang kuya bala dito. May naghatag naman sa ako, no? Si ano? 45 star.
May nang 2,000 star. Pinky Gonzales, mega. Mega Pinky, maging PM ko na sa Ibulaga. Ganito yan, ho. Every time, di kada gabi, di kada bago kayo kumain, manalangin kayo, day. Kaya kung kisa agin hampangan kita sang panulay, ga. Galibot-libot sa... Minsan dinidemonyo ako dito, madam. May mga pumapasok sa utak ko yan na kabastusan. Parang gusto ko yan, minsan yan na ano, magpa-ref. Parang hindi ko maintindihan. Minsan sabi ko, Lord Jesus, bakit ganito? Parang naghahanap ako yung rin may malukit sa akong. Dahil sabi ko, ay Diyos ko, panulay lang talaga to. Maha Cordelia, 50 star. Maha Cordelia, shout out mo. Diyos ko, I love you dahil. Thank you, ginagay ko to sa baw, biga. Duga pagatas, guys, subong. Kabudlay ba na akong gabi, no? May ginamos pa ko yung, ay, mas ko may katumbal. Kabit namin. Amo ni kauno nyo, pero kung high blood kami, hindi ka mo magpatama sinilangga. Hindi lahat ng mga masasarap na pagkain para sa atin, healthy. Parehas man sa relasyon. Hindi tanan nga nag-I love you sa imo, seryoso. Iba man nagtonto na I love you ng mga animal. Yung iba hindi porket na nag-effort sa iyo at nagbigay sa iyo ng chocolate. Gusto kang pakasalan, gusto lang ka na inilay, tilawan ka, kunami, kagid man. No, Ash Basar, 50 star. No, Ash Basar, 50 star, thank you so much. Hey, Ed Barry, is watching, no? Ano, i-reveal ko ang ganda, reveal sa susunod. Apollo Lobo, Fabio, ano nisa? Diyos ko, duwa nakaserve. Hindi man tayo magkalaan, no? Next item, balunggay versus balunggay. Amo man Japon, ang flavor. Sarap ng kain mo, yes. Ganito lang talaga kasimple ang buhay. Makaon, pahuway-huway, tapos balbalanay naman kung may balalbalon. Kita kag may dumugon. More sabaw. More sabaw. Kinanglan ko gudyo sabaw kaya. Lutay lang ganun. Kung agi, kaya nang naman pasabaw. Kaya kaya ibo Diyos ko. Hindi ta na ako kis mapungga niya kung kis ay agi malang tayo ba makalutgot gid tayo tutuod nakalutgot ko yung nagligad tutuod hindi ko gid niya pag ibinutig nakabalik naman ko sa pagkamaestra sa Nobina kakapoy luhod tapos mamayad ka patag sa 300 nga daan subong nga lalaki di sa amon Nga po Pinky Gonzales, amiga ko nga businesswoman. Bakal ka mo na si Charon, niya halin kay Bilisa sa Cebu, garagumo nga may mga hot chicharon na siya nga mga kahang spices, kag may mga cheesy, kag may mga ara na saya nga mga ano. Kantuan yung iyang wall, Pinky Gonzales. Hindi man tani kaarapal man. Pagkatapos ko, may mga marang pa kuya dayo. May langka, may mga santo, di na to avocado. Avocado, yung dessert ko, kami yung mga mahihirap. Yung mga amo lang yung amo niyo. Dali lang yung tapusan yung kablakaon. Pag atong limon sa may rep kay avocado kag limon. Ano itong dalong? Kaya ginaubo ko dahil. Hindi na kuya. Namit. May mga limon pa kuya. Padaan nyo gina, hindi nyo kayo maano-ano. Bahala na rin. So, ngayong panahon nyo, hindi na tayo paganda-ganda dahil pa-healthy at papahaba ng buhay. Siyempre, kailangan magaling ka rin umungol. Hindi porkit maganda ka na't mahaba ang buhay mo, hindi ka na No! Dapat may ungol din pa. Mga ganyan-ganyan ba? Karami namin, ganyan kay Bisaya, ganyan dahil. Oo, nakaladagdag. Kuhaan ay mga limon, nakaladagdag. Huwag na ko karni ano. Tanto sa kilid ah. Namin amo niyang gusto. Galito niya talaga nahanap ko yung buhay. Kaya umuwi ako dito sa Negros na Rodelyn Duban, 75 star. Rodelyn Duban, 75 star. Thank you so much, madam. Dabon, gali, sorry. Gusto ko na sa rasa ko. Gaya ko ito, balunggay, ho? Galo ka kulang sa sabaw. Na ang balunggay. Isa lang kapaklang. Hello! Maraming salamat po sa pag-aksaya ng mga baterya niyang cellphone niyo. Ako sa totoo lang aminin ko sa inyo, hindi ako yung maganda. Hindi ako magaling na vlogger. Ang pinaglalaban ko lang dito, yan dahil
Makakita lang yung mga kaibigan ko yan na mga abroad yan na mga gulay at saka mga prutas yan na dito sa farm. Happy na sila, feel at home, feeling nila na nandito lang sila. Kinatakaan na sila sa mga lagba-lagba, nagko, nga kumuk-kumuk, managaliya sa mga kano. Oo, napapagod rin yung mga Pinay, yung kaibigan ko sa Japan, sa may Australia, yung kaibigan ko na foreigner, ano rin, nagsasawa din sila din sa ano, dahil sa foreigner din, kasi mahaba, malaki, butangan tabalunggay, kaya kakulang. Bas may tigi, niga. Hindi ba taniya ka pa, kulang balunggay. Gusto ko yun, may balunggay, gitu siya. Maluto, malanada sa init, kulat-tulaton, tanang after 5 minutes. Ganyan kami ng mga Ilonggo. Ayaw ko ng malunggay, na ano na, gusto ko yung green talaga siya. Butang yan sa bawchuta. Hindi na. Be? Hindi ka namit. Maluto lang na saya. Yagi Marites, hello! May gabi, madam Yagi Marites from Japan. Ohayo gozaimasu, no? Sayonara, kumbawa. Kumuda ito, kumusbuto, from Putayashi, Munayashi, Tarugo, Japan, no? Sa Japan, abrebure, solotore, wasak ka na. Ganon. Pero hindi ka mo makakin, joke lang na, ha? Amon na yun sa amon. Kanamit. Ma-feel mo yung balunggay, gaya. Ang katumbag, ang kaon ko, Diyos ko, ginoo ko lang. Ang katumbag, yan ka, bilog-bilog pa, ho? Kakahang. Hi, Cutie Burin, salamat, day, ha? May balunggay, ga. Tapos kaon ka panrapo kay pati kainit-init ga. Gabaha bayas mo. Ang dami nagsabi sa akin na wala daw kakwinta-kwinta yung nagawa ko kain ng gulay. Magkita na lang tayo sa Grand Painas so nagsabi, ha? Sabi ng doktor, pag kumakain ka ng mga gulay, mga fruits, mga veggies, kahit hindi yan masyado nag-healthy ngayon ang katawan mo, pero dahan-dahan, maraming proseso para gumaling ka sa sakit mo. Mga herbal medicine at saka mga green na pagkain, mga veggies. Hindi kay karni lang kaunon yung karni. Kung karni sumbanan yung kaunon yung namit na iya, may sabor, ginaya, nga doon ka-aslom-aslom. May star. No? May. Constantino, ha? May lang. May shout out mo tayo. Lina ko makaon naman ko yung prutas naman ko. Ang ano to, alibutan din ko, rambutan. Pagwaan ako kay kakahang. Puta, nakaon ko katumbal, wiset. Ang tungtong. Pang malakasan na niya ngayon. Ibang hindi nyo kayo pagkuhan na, kaya makaon ko yan. Hindi nyo kayo pagkuhan na, kaya makaon pag ay, Diyos ko. Pag mag-vlog yan, mag-import ka talaga yan, ay. Sino? Hello! Shout out. Life is short, no? I-enjoy na lang natin. Ngayon, para hindi pa, ay buto mo, hindi pa talag sumbi, dahil kain kayo dahil masasarap. Dahil kasi darating yung araw, hindi nyo ito malasahan. Sabi nga nila, di baling mawalan ka ng pera, huwag ka lang mawalan ng panglasa at pag-asa. At saka huwag umasa sa taong walang pag-asa. Hindi porket na lalaki, gwapo, malaki, dax, mahaba, matigas, mahal ka na. Oo, baka magkakala-cervical cancer kapag sa sobrang laki at haba. Ayaw ko ng ganyan. Mag-healthy living ka, lagi man rapo ka na doon, naglilingin ang ulo ko doon, hindi ko balo ko ay buto mo. Kung maano ko. Apoy, start, rambutan, may subay-subay pa guys, vitamin L, langgam. Rambutan sa gabi. Rambutin sa umaga.
May mga santol pa ko di ang langka. Ipangaboy na lang niyo. Kuhaan nyo ni ba lang ano itong langka, ho? Pansipan-sipara nyo ni. Kakalain sa itsura yun, ho? Pansipan-sipara nyo. Ang avocado. Ari pa, ho. Butayin nyo ni mantika. Kamot nyo para hindi magpilit ang tagok. May mga santol pa kuya, ho. Hapoy. Sa likod may pelikula, Van Helsing. Hello! Mga vampira. Ay, Diyos ko. Ito yung tinatawag na Thai limon. Thai limon isa dahil. Sa Thailand, ni halina limon. May tanim yung kaibigan ko, si Madam Maki. Pag inuubo ako, yan ang inaano ko. Hello, my gabi. Shout out. Hello, Harold Mercado. Live tayo ngayon, Madam. Healthy. Pabahaba ng buhay. Hindi pa ganda-ganda. Hindi pa mayaman-mayaman. Kasi kahit mayaman ka, according to my research, sa may DPWH, DENR, at saka sa veterinary office, no, kahit mayaman ka, hindi mo daw madala yung wallet mo pag alis mo dito sa mundo. So, sa ganitong sitwasyon, no, mas maganda pag na-vaccinated ka, tapos healthy living ka, aabot ka daw ng 300 years dito sa mundo, dahil. Tapos yung mga utang ng friend mo, ikaw magbayad kasi sila namatay na, may mga utang, tapos ikaw nag-friend, ikaw magsalo. So, ganyan, mga beneficiary. O, shout out dyan, ha. Rambutan is life, Mainit ko pa kaunon kung di karoon may panit. Malinis naman to kasi galing pita sa puno to. Masarap to. Ay, buto mo nagdag. Nami kayo may subay-subay pa siya. May hello! May nabigay ng 50 stars. Sino yun? Russell! Hello, Russell! Ako na, may ilok doon. May mga marang pa kuya na yung Diyos ko, mga anoon ko di man. Mapa-online siling ko siguro mga marang ay. Luto na ng isa ko ay. Duwa pa kuya ka move on sa langka. May marang naman mo. Next, limon. Diyos ko, limon para makakomplito ko yung vitamin C ko. Ano yung sabor? Sinigay ko na rin ko silyo, be. Kumplituhin ko, sabi ng doktor, kumplituhin ko na yung vitamin C ko. Dahil, tiway na ko yung may magawa. Gusto niya kainin ko to, ha? Kaunon, tumangin niya, kaya ginaubo ko iya, hindi nyo kayo pagkuhan na. Bukas mas slow man sininga limon man, Kaya kailangan ko to vitamin C kasi yung lalamunan ko dahil na alkabok dahil. Ay, Diyos ko, ginoo ko. Ay! Aslo pa sa sakang ni Junjun. Kaslop kita. Next. Kutsara. Avocado naman. Sel, hello. Nagbigay siya ng 100 star. I love you. Tsara, niga. Amo na yan nga ako. Di mga trabahante sa balay. Mga friend ko. Galalayas. Kaya ka pala sugo yan sa ako. Malabot ko na yung ginapaduhol ko. Pwede ka mudlay. May mga habon-habon pa ho. Ano isa kami nagaputi-puti. Kano nagbala nga agwit ha. At agok sa langka. May avocado nga. Halin gini sa uman ni Madam. Pilit gini yung
Para collagen, kumplituhin natin yung ating katawan sa mga vitamins kada gabi. Hindi ka nagalay kayo minyo kapabuli. Dahil ang huwag na kaayuhan ng buli eh. Hindi kayo, huwag na natin yung sabihin na puro na lang tayo dito. Chika, puro na lang paganda-ganda, puro na lang ganito, ganyan. Ako si mabait, ako si maganda, ako si matulog. No! Kailangan health benefits muna. Bago kayo magtulong sa kapwa nyo, simulan nyo sa sarili nyo. Kung may langka pa ako, singon ang lugayon. Kung may mga bitok-bitok, ay buto mo na dagdag. Napidip, kita yung balaga ako. Hindi nyo kayo pagwanaya, kay palakaon ko yung prutas. Sa una, hindi prutas, kinakaon ko dahil. Buto, katutuod ginaiya. Kaya nagbagoon ako. Sugod sa pagpatugmaw ko sa suba sa Hordan niya dahil kag sa ano ya. Tarong kabuhi ko ya. Namit kay pilit. May avocado. Sabi nila, Erika, kung ano-ano kinakain mo, wala akong pakialam. As long benepisyo ng bituka ko, small intestine, large intestine, pati mga dragon sa tiyan ko nakabenepisyo. O ayan, healthy pa rin ako sa edad kong 41 na ako. Tingnan nyo ho, ganda-ganda ho. Fiber lang naman ito, bukas wala na to. May langka pa ho. Diba, kabayo ko, anong mga sabor din, kaya ko lang kapang damon. So, nagsabi sa akin kung ano-ano lang kinakain ko, yak. Yak daw ako. Sorry. Pag nagpakuha ka ng dugo, nagpakuha ka ng creatinine, siguro mataas yung creatinine mo. Ako yung creatinine ko 0.0. Hindi, kikibot ka na stroke ng agi. Langka, lemon, rambutan, marang, at saka yung manok, malunggay. Pag kinain mo yan, langka, malunggay, lemon, at saka avocado, ang equals buragwet. Buragwet na saga. Alas 12, karbugta ko na pungko ato sa basino. Ay, kabudlay mo lang kita kwarta, tutuon, madupot na. Naka 3,490 ko na, pero tutuon, madupot ko nila. Ginagwanta ko lang yun niya. Wala na akong alam sa buhay dahil kung hindi ko pagagawin ng pagkain ng mga ganito. Bawal din sa akin magiging isang pare. Madre, bawal din. Hindi rin ako bagay. Hindi rin ako pwede magiging model. Wala rin korte ang katawan ko. Kasi Barbie ang muka. 12 inches din ang baba. Gifted po ako mga madam. Sayang, sabi ng mga kaibigan ko, bakla ka pa. Kaso lang, 20 years inipit ko lang. Nagbaluktot na siya, nandun sa likod ko, ho. So, wala na rin akong magawa sa buhay. So, sabi ko, mag-vlog na lang ako, magkain ako ng mga ganito. Health is wealth. Agad niligwa, man ko dahil nagwanta ko din iya. Para pa matudaan ko lang sa mga nagalantaw. Pagkatapos, di ka rekta si Aaron. Pero totoo, wala ko yung katilawan naglain matya, kuya ah. Namit ng ginsaya. Wala. Tanan niya naging tugas ang Ginoo ya para sa ako niya namit. Pati ang mga butakal na manamit man sila, kaging tuga man sila. Lahat po ng nilikha ng Panginoon dito sa mundo, lahat masarap para sa akin.
Hindi pa kuya kontento, may rambutan pa. Pila yung katuig itiner ko sa kalibutan, no? Sa paningaon, sa amo ni man. May tanong na ako sa inyo, hulaan nyo kung mga ilang tao kaya ako tatagal dito sa mundo dahil sa kakain ko ng mga ganito. Kasi hindi nakalagay sa propesiya na ito ang makapatay sa akin ng mga rambutan. Makapatay sa akin dahil mga taong mga masasama. Oh, Diyos ko, mayroon pa. Ilagay mo sa rep, gawin natin candy yan bukas. Pag hindi naubos, candy, huwag tayo sayang ng pagkain. Meron. Ilagay muna sa rep, ang daming langka. Kung namumuhunan din ako sa mga kinakain ko, yan, hindi na yan porket na kinakain ko. Libre. No! Babayaran ko rin ito, inutang ko pa to. Sigurista ko, bago muna, tikim muna, baka walang lasa. Bago bayaran. Narang puro lang yung liso. Wala tayong internet. Loading. Ay, ginapo ko. Thank you so much. Bukas na naman, hinapo ko deh. Tubig sa arigasyon. Walang arte-arte. Huwag pa sosyal-sosyal. Mag-arigasyon. Gusto ko yan dito sabi. Tubig arigasyon. Ginainom ko yan, guys. Kunamin namin. Thank you so much. Ang laman niya ng rip namin, puro mga gulay, ho. Puro na gulay, ho. Wala kayo makita dito na ano. Puro gulay ang laman ng ref. Panghimusa nyo na nakakapoy. Dumasuka ko. Kapoy. Thank you so much. Ito pala yung aking idol. Si Madam Sara Duterte. Run, Sara. Run. Ganon. Huwag tayong magalit, huwag kinyo ako pagalitan kung sino yung idol at sino yung gusto ko, ha? Kasi may prinsipyo tayo kada isa, may mga gusto tayo at saka may mga personal tayo na mga aktibidades, commitment sa tao. So, huwag nyo na akong questionin kung bakit gusto ko si Madam Sara. Buhay ko to, ha? Pagdating ng mga ganitong sitwasyon, no need to explain, no? Palagi nyo tandaan, no, lahat tayo may mga karapatan, no, kung sino yung mga idolin natin, iboboto natin dahil pagdating ng halalan, no, kung sila ay mananalo, utang lang sa taong bayan. At least may mga utang na loob sila sa atin. Hindi porket na na tayo ay pumipili ng gusto natin, no, tayo na rin ang masusunod. Minsan, saludo lang tayo sa kanila, kaya mabuhay ang lahat ng mga tao. Sana hindi tayo magkamali ng mga ginugusto natin. Lalo na sa mga love life nyo. Alam ko nakatikim kayo, hindi kayo minahal yung iba. Minahal, sinaktan yung iba, pinuyat, no? Tapos pinatikim, tapos iniwanan. So laban lang sa mga kaibigan ko dyan, ginawang pretest, no? Tinikman. Yung kaibigan kong iba, no? Pinagtagpo, ngunit itinago. No? Hindi pwede i-mayday, hindi pwede itag, hindi pwede mention. Nakatago lang sa kundo, pero sila, no, ginagawa lang siyang sex slave, charot. Shout out dyan, ha, sana happy tayo sa mga desisyon natin, no. Pinipili man natin minsan, pera o bayong. Piliin natin magiging happy, kung ano man pinili natin, bayong man o pera. Love is love. Love is love, tapos the most precious gift from heaven is love. No, paano ka wala, alam mo sa panahon niya, yung pag-love mo talaga, may nangyayari talaga. Hindi pwede na love lang, wala tuslokahan na. Pag love talaga may kasamang tusok-tusok. Hindi pwede love lang, walang tusok-tusok. Sa amin naman ng mga bakla, love daw kami ng lalaki. Hindi pwede wallet ko yung love. Pag tinanong ko yung lalaki, sabi niya, sino bang gusto mo? Ako o ang wallet ko? Mga sinungaling, sabi nila ako. Oo, akala naman maniwala ako na ako yung gusto. Sino yung in love sa akin? Ganito yung itsura ko. Kamukha ko si si Maria Habs, yung sa chicken cordon. Yung model ng iskabitsi at saka ang kanya yung kinakain niya, chicken cordon lang yan dahil. Akin niya, chicken croutons, gidya. Manok, gidya nakapatong sa croutons, sinuli ko at tinula.
So ayan, shout out sa inyong lahat. Medyo hina-hina na yung signal, hindi na gumagalaw sa likod ko ang Netflix namin. So kita naman tayo tomorrow for breakfast, dinner, and ano. Oo, yung buhay ko ngayon, BPAD. Alam niyo yung BPAD? Breakfast and dinner. God bless and more power sa inyong lahat, sa mga star sender. Malaking tulong itong binibigay nyo sa akin sa ganitong sitwasyon. Wala akong racket, no? Walang mga trabaho masyado. Umaasa lang ako sa YouTube at saka Facebook para makakain kami ng pamilya ko, makatulong ko sa kapwa ko. Maraming salamat sa inyong lahat ng mga viewers. Kayo talaga ang tumutulong sa akin. Ay, totoo lang dahil sa totoo niya. Ang nagpapasahod sa akin yung tao. Wala ko yung opisina. Walang may manood sa'yo. Wala kang kita dito. Nagulat nga ako. Sabi ko, ganito yung itsura ko. Marami pang nag-idol sa akin. Hindi pala sa itsura. Dahil sa gusto nila ako, dahil totoo ako yung na tao. Makita mo ko yung sa personal at saka sa video, ganito lang yung itsura ko yan. Ayoko na makipagplastikan, uy. Plastik-plastik ka sa mga tao, sa mga audience mo, katngala kong kabugat sa ulo ko, may rambutan, kaya kakalipat ko blakon kasi na may mga amo ko na galit sa ulo. Bye-bye.